Pagod kayo, no? Napagod, no? Ay, kasi... Boss baby, good morning. Boss baby, hello.
May bakit ano? Tubig isa. Ay, chinelas na naman yung natupag yan. Aray! Oops, dyan lang, dyan lang.
Ganda.
Sandali. Bumi! Sugod, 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 sugod. Huwag yan, huwag yan. Jenny Dorial, hello. JD Rojas, hello. Good morning. Ops. Hoy, hoy, wag ka kayo dyan. Wag dyan. Dito, dito. Bumi, wag maingay, be. Ano yun? Takot kayo? Doki, doki. Dito, dito, dito. No, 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 no. Doon. Anong nangyari sa inyo? Anong gusto mo, Willow? Na? Anong gusto mo?
Huwag maingay. Uy, huwag yan. Laki na. Jenny Durial. Jenny Durial, hello. Okay. Andy Rojas. This baby. Four, 6090. Hello guys, galing na po ako ng channel nyo. Pa-subscribe naman po.
Baho! Baho! Alis yan, alis yan. Nana. Huwag dyan, huwag dyan. Isa. Dito, dito. Dito na, dali, dali. Wag, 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 wag. Alis, alis.